Hello, good morning. Nandito tayo ngayon sa Rock Resort. Ayan, naka-check-in kami ngayon dito sa Rock Resort. Ayan, dito ang aming check-in. Ang aking mga kasama. Pasok tayo sa loob kasi the inside of ito ang salas. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan ang entrance. Ito ang salas nila. Oh my God. Ayan. Ito, good for 8 family. Actually, family room siya. Ayan. O. Ito ang mga rooms. Yung nakatayo na yun yung extra full bed. Ito yung malamang bed. Ayan, ito yung salas, may TV. Connected.